may naghapot tigdi kan tungkol mga tugang sa Gamaleya Sputnik. Alam ko na, apudan tado si Dr. Rita Angbon, ta. Sa Legazpi palan, may sobrang 2,000 na nabakunahan kang Sputnik V. Ano nga na siya report kay ni kan DOH tabi, Angel? Gari 2 months to 3 months, di ba? 6 hanggang 6 months? Ano? Nakasuhapon, may nagduruman sa vaccination site. Ang paguna ninda, igwaki kwan, may second dose ninda kang Sputnik V. Iyang palan na Sputnik V nga iyan, ang second dose, iba man na dosage, kumpara naman sa first dose. Kaya, so LGU, kan ma-interview ko si Mayor, dahil po ka nag-reserve. Maski taso ibabagang vaccine, Sinovac, yan na iba pa, pagkatapos mong bakunahan, si saray na sa pang second dose mo, tapareho, ang kwan ang, ano ini, ang, hindi ko nga podkaan, ngunyan, mga tugang, ang Sputnik V pala, iba, kaya, kwan talaga, mahalat ka, kang pag-abot kan second na supply. May number ka kay Dr. Bon Tabi Angel. Dr. Bon. Cellphone lang. Baluad daw na makontak si Dr. Iyo man sa nangihaputa sa iya. Rita Angbon. Gara may number kay Dr. Rita. DOH. Sana masimbag. Ay, ito. Try ko doon na po dan. Ano? Sana masimbag ta. So news talaga kay ni kan primerong sinabi ni Mayor. 3 to 6 months. Nya, kasuhapon pa lang sa second dose kang mga natudukan kang Sputnik. Pero sa iba, ano? Balonta daw na po si Dr. Rita Angbon. Dr. Rita? Yes, good morning. Ay, good morning. Pasensya na sa istorbo. Si Henry po ito. Opo, yes po sir. Ay, Opo. Dok, pwede pong mga ilang minuto lang kasi dito kasi sa okay lang po, Dok. Hindi kayo busy? Actually, may back meeting po ako ngunyan. Ay, Ano so- po yung concern sabi, Opo. sir? So concern po, Dok, tungkol sa Sputnik V. May mga nagtatanong kaya, may mga naghaharapot. Pwede po matawa ng, ma'am po, pasensya na, Dok, ha, yonder ta ka na diretso. Pwede pong ma-explain kung ano na so pag-abot kang second dose kang Sputnik V? Well, actually po, may NVOC advisory po na nirelease ang national government, Sir Henry, Opo. na sinasabi po duman na may delays po talaga ng arrival ng second dose or component po ng Sputnik V. Opo. Pero yung mga nabakunahan po ng first dose ng Sputnik V, will have to wait po ng arrival ng second dose na component po nung bakunang iyon. So, wala naman pong problema kung mag-extend beyond kasi yung approved po na interval ng Sputnik V ay 21 days to 42 days. Okay. Yan po yung approved na interval, minimum interval po yun. So wala naman pong problema kung mag-beyond ng 42 days. Actually, sabi nga po ng all expert group ng DOH, a delay o yung interval kung ma-delay man po by 3 months or 6 months, wala din pong problema. Okay Dahil po sa yung unang turok, ito po kasi Sputnik V, matapang po yung bakunang to eh. Parang pangalan Okay. pa lang niya Sputnik, no? Yung unang turok pa lang po niya, yung first dose niya, yung unang turok pa lang po niya, nakakapagbigay na po ng, ang vaccine efficacy na po niyan ay umaabot sa 70% pataas. Okay. Unang turok pa lang po yun. Then pagka naibigay na po yung second dose, no? Yung second dose, umaakyat po siya sa 90% pataas yung Okay. kanya pong yung kanyang vaccine efficacy. Opo, actually ang Sputnik V, meron po silang ang Gamaleya, Gamaleya kasi yung vaccine manufacturer. Yeah. Meron po silang bagong bakuna. Ito po yung Sputnik Light, no? Ito pong Sputnik Light, meron na din po itong emergency use authorization dito sa atin sa Pilipinas. At actually, itong Sputnik Light ay single dose vaccine, Single dose. parang yung J&J po. Opo. Yeah. At ang composition po nitong Sputnik Light ay actually si Gamaleya Sputnik V component 1 lang. So, I see. yung So, pwedeng parang nangyari po dito. Yes po. Pwedeng gawing second dose yung Sputnik Light sa Sputnik V pag dumating? Hindi po sir. Hindi pwede. Hindi po sir. One Iba dose po. lang ito, no? Single Hindi po, dose kasi lang to. Yung Sputnik Light, single dose po Yeah. siya. At Opo. ang composition po ng Sputnik Light ay kapareho nung Johnson it's and the same Johnson. po sa component. Hindi po, ang composition ng Sputnik Light
yung single dose ng Gamaleya is the same po na composition ng component 1 ng I Sputnik V. see. Okay. So, Iyo, tama, Dok. opo. So, opo. Para naman sa mga naturukan ng Sputnik V sa first dose, maghintay na lang po, ano? Kasi may darating naman na supply. Opo. Maghintay na Meron lang pong tayo. darating pero medyo ano lang po no it Delayed. seems yung supplier po mismo sa Russia yung nade-delay yung pag deliver po nila ng component 2. Actually I hindi see. lang po yan dito sa Bicol no. Maging sa iba't ibang mga regions opo nationwide. Pakonti-konti yung nade-deliver nilang component 2 Opo. ng bakuna. Opo. I see, opo. Dok, salamat ha. Pasensya na sa istorbo kasi may mga nagtatanong dito sa amin sa ngayon. Yes, opo. Actually, valid naman po yun yung mga nagtatanong na nag-aalala kasi kumbaga dapat nag-second dose na sila ngayon, Yeah, di ba? correct. Last week until Last this week. yung iba. Pero opo, pero yun nga po no, wala pa po yung supply ng Sputnik Light at kung may dumadating naman po sa Pilipinas, pakonti-konti. Kaya syempre ang inuuna pong deployan or i-deliver yung second dose ay duman po sa mga mas nainot pa Iya na po. nabakunahan ng first dose ng Gamaleya. Pero wag naman po mag-aalala yung pong mga nabakunahan na po ng first dose Gamaleya kung Apo. madedelay po siya yung second dose. Kasi po mataas na po yung protection na naibibigay nung maski first dose pa lang po ng Gamaleya. Ayun, okay. Yes. So mga 3 to Opo. 6 months, ano? Pwedeng maghintay tayo, Dok, ano? Yes po, wag naman sanang umabot ng Sana. 3 months Oo to nga, 6 oo months. nga. Sana before Oo. naman po nun, dumating na din po yung supply Oo. ng Gamaleya na Iyo. component 2. Opo. So maski po naka-first dose ka na, may garantiya na, may protection na po sa nabakunahan. Ano, Dok? Yes, yun po yung kagandahan po nung nung Gamaleya. Kasi po, Opo. yun nga po yung sinasabi ko na may bago silang version ng bakuna, yung Sputnik Light na single dose lang. At Opo. itong single dose na Sputnik Light ay actually ito yun, yung component 1 Yeah. ng ating Sputnik Yes. V, no? Opo. Yes. Yung Sputnik V, ito po yung 2 doses ang requirement. Opo. Si Sputnik Light naman ay single dose lang, parang JNG. Yeah, opo. Dr. Rita, maraming salamat po. Ingat po, kamo pirmi. Okay po. Thank you. Yes po, maraming salamat din po. Opo, thank you. Alright. Dr. Rita Angbon. Ayan po ha. Oh, very clear tabi ano, sa mga nagharap po dyan kay Sputnik V. May, kasi bago kayo pagkatapos kang programa ko, may 5 na text akong na-receive. Ngunyan, may 2 na naman na naghapot tungkol duman. Ibig sabihin pala, itong Sputnik V na first dose, ang component keto, gariman sa nadaso, Sputnik Light, na single dose lang. O, di may gusto sabihin, may protection ka na tabi. Kaya alat-alaton danin do, so pag-abot kan second dose tabi, so nabakunahan kang Sputnik V. Sa Legazpi pala, may 2,000 plus, digdi. Sa Bicol, gari parada ito na i-distribute. And in fact, ang problema po, bako lang tabi sa Bicol, sa Legazpi o sa Albay. Sa bilog na Pilipinas, today po kinagaabot mga tugang na supply, hali po sa Gamaleya, ayun po ang maker kang Sputnik V.